Hey guys! So, yun na nga, isi-share ko sa inyo yung worst thing na nangyari sa amin pag-flight sa Boracay. So, originally, nag-book kami ng flight like around December, no seat sale. Tapos, I don't know, for some reason, hindi ko napansin, naging Boracay to Manila siya. So, buti na lang yung kasama ko, yung friend ko si Kay, napansin niya nung madaling araw na talaga. As in, exactly today, June 12. Madaling araw niya na-check, Boracay to Manila, yung nakalagay. Nakakaloka. Syempre, nagpasa na kami ng mga requirements, ng mga SPAS, mga health declaration form, hotel, ganyan. Tapos may kita namin Boracay to Manila yung flight namin. Nagkabaliktad. Oh my God! Grabe yung struggle. Nagpanic talaga ako. Parang ang dami ko naisip nun. Baka mamaya di kami matuloy. Ganyan. Kasi nga, pag nagpasa ka ulit ng requirements sa tourist Boracay is 12 hours yung time frame ng waiting time. So, iniisip ko baka hindi na talaga kami matuloy. Buti na lang, madaling araw ko siya sinubmit yung new flight namin. Nag-book ulit kami ng bagong flight. Sinubmit ko na madaling araw. And then, after 20 minutes, my God, thank God, nag-reply agad sila. So, ayun. So, sa lahat ng mga, first-timer dyan like me, grabe, mag-ingat kayo. As in, double check always yung ticket, lahat ng mga requirements, yung date, yung time, as in, lahat. Nakakaloka. So, ayun. Lesson learned. At there's always a first time. 2 hours later. To do a safety-related procedure, please remain seated. A few moments later. Hey guys, we are finally here at Henann. Just a quick room tour lang. Ay, may maganda. Hi! Okay, so this is the bathroom area. So, they have blower, mga complimentary, mga soap, toothbrush, etc. And then, ito yung toilet. Yan. And then here is the beautiful bathtub. Ang ganda. Ganda ng view. And then here's the shower. Yan. Kasi ito yung mga lagay ng mga luggage. And then mga, sorry magulo. Yan, daming mga stuff, mga damit-damit namin. Tapos meron din silang kasamang bathrobe. May payong, security box. Yan. So, everything yung mga damit-damit nyo, pwede nyo siyang ilagay dito. Then, meron tayong mirror. Tapos, ito yung fridge. Ayan. Meron din silang mga pangkapihan. And then, mini fridge. Lalagyan namin mamaya ng alak yan. And then, here, may kettle. Mga empty lang siya. Yan. Dito is the large smart TV. And then, ito na yung bed. Nagpa-add kami ng third pack sa dadating yung friend namin. So, ipa-follow up pa nila to set up. Hi, girl! I shot the strong, independent woman. So, ito, workstation. So, kahit chill mo lang, minom ka dyan, ganyan mag-laptop katulad niya. Ayan. So, ito, vanity area, mag-makeup ka, ganyan. So, ayan. And then, ito yung pinakaabang-abang natin. Ang direct pool access. So, imagine, pagkagising mo sa umaga from the bed, ayan na ang view mo. The pool. So, pwede ka nang tumalon dyan. So, ayan na siya. Ang hirap buksan. So, ayan na guys. So, medyo madaming tao na dito. So, dito pwede kang uminom or so whatever. And dito na kami sa Boracay. Grabe, sobrang daming tao. As in,
So, nagdagsaan yung turista dahil nag-open na ulit yung Boracay. Ng June 1 to 15. Day 2. Yes. Yes. Babae. Gago. FA yun ba? Ay, hindi siya FA pala. Controller. Ay, mag-ano ako, magpapakurong. Ayun o, may duyan.
brown na duyan? Hindi brown, yung tsaka. Tingnan mo. Hindi siya brown? Sarap ng tulog niyo. Hindi. Never have I ever. Alright guys, check out time. 5 o'clock in the afternoon, and time check now, it's 4:40 in the afternoon. Weather reported in Manila is okay with a ground temperature of 32 degrees Celsius. And we are now initiating our final set, so sit back and relax and enjoy the rest of the flight. Thank you.